What's up guys? Welcome back to my channel. Meron lang tayong apat na pag-uusapan na mobile application para mag-edit, mag-upload ng inyong YouTube thumbnail sa inyong mobile phone. Tuturuan ko kayo guys kung paano maging attractive ang inyong YouTube thumbnail para makatulong ito na dumami ang inyong views. So bago ko mag-start, mag-introduction muna tayo. Teka lang, bakit nga ba importante ang YouTube thumbnail? Dahil para malaman ng mga viewers mo kung ano ang content ng inyong videos. At isa pa, makakatulong ito para dumami ang inyong views. Okay ba tayo dun? Tulad ng sabi ko kanina, meron tayong apat na mobile application na pag-uusapan. First, mobile application. At ang pinakamahalaga sa lahat ay syempre, ang hindi mawawala ang YouTube application. For sure, meron na kayong mobile application ng YouTube sa inyong cellphone. Siyempre, dyan tayo nag-upload ng ating videos sa ating YouTube. At dyan rin tayo nag-create ng ating sariling channel. Second mobile application natin ay ang YT Studio o ang YouTube Studio. Dito tayo magpapalit ng ating thumbnail sa ating YouTube. Dito tayo mag-upload ng ating thumbnail. Then makikita nyo rin dyan yung inyong dashboard, yung inyong analytics, at kung ano-ano pa na konektado kay YouTube. third mobile application Ay ang picsart. Recommended ko si picsart application dahil 5 years ko na siyang ginagamit as photo editor. So far, wala pa naman ako nakikitang problem kay picsart. And fourth and final mobile application Ay ang background eraser. So nasa pangalan na niya, ang trabaho niya ay mag-erase ng background ng inyong picture. Okay ba yan? So additional information, kailangan nyo ng internet connection, your Wi-Fi or your mobile data will do. So let's get started. Hi guys, ito yung apat na application na dapat naka-install sa inyong cellphone. Kung nakahanda na inyong video, pumunta na tayo kay YouTube. Ito ang aking YouTube channel, so mag-upload tayo ng sample video ko. So sa title, kayo nang bahala. For example, how to make attractive YouTube thumbnail. So sa description naman, kayo nang bahala. Halimbawa, like and subscribe. Then lagyan natin ng emoticon, smiley. Then mag-upload yan. So habang nag-upload ang ating video sa YouTube, pumunta muna tayo sa background eraser. So mag-load a photo tayo. Then mag-pick lang tayo ng ating picture. Then madali lang naman itong i-manage guys. Then naka-auto erase tayo ng background. Kung alam nyo ang PNG, so ito yung pwedeng gamitin as how to make your picture PNG. So natatanggal siya ng background. So marami din selection kung paano mag-erase ng background ng inyong picture. So dito siguro okay na yan. Smooth number 5, then save natin. Then finish. Then okay na yun, nakasave na po yan sa ating mobile phone. Then si picsart naman, so mag-draw tayo, create new paper. So si YouTube thumbnail meron siyang preferred na sukat. So ito 2460 by 1440. So okay lang natin yan. Then white background lang, edit. Tapos kung gusto niyo ng background na bricks, tulad itong example na to, so bricks ang aking gustong background. Then i-check nyo lang yan pagtapos nyo i-edit. Mag-load photo lang tayo. Ito yung picture na in-edit ko sa background eraser. So gagawin kong background yung bricks na aking dinownload. So optional yun guys, kung ano gusto nyo background. Then ito magiging creative dapat tayo sa atin pag-edit. So ito yung pinili kong apat na nasa content ng aking video. Ito yung mga logo nila. So yung YouTube, background eraser, YT Studio, and the picsart. Kayo na bahala mag-line up ng inyong logo tulad itong ginagawa ko. Kailangan nyo maging creative sa panggagawa para maging attractive siya sa mga viewers. So pagdating naman sa text,
For example, ito, how to make. Yan, ilaline nyo din yan dyan. So, dapat readable din siya. Yan guys, mag-stroke tayo. For example, yan, kulay black ang kanyang line. Titimplahin nyo lang din yung kulay, kung ano yung magandang kulay, at kung siya ba ay nababasa. Maraming selection si picsart sa panggagawa ng picture o sa pag-edit ng picture. So sabi ko kanina, 5 years ko na ginagamit si picsart. So sanayan lang at sanay na ako dito. At napaka ganda niyang application. So itong tinuturo ko sa inyo is basic lang. So kung maganda itong video na to, i-like and subscribe nyo. Marami pa ako natuturo sa inyo guys. Sobrang daming nagagawa ng picsart sa pag-edit ng picture. So, sige guys, tapusin ko lang itong pag-edit ko ng picture ng ating thumbnail. Yan guys, tapos na ang ating edited na thumbnail. So, save lang natin to. So, puntahan natin sa YouTube kung uploaded ng ating video. So, 95%. Antay lang natin, 99%. So, nagpa-process na siya. Yan guys, ready to watch na ang ating video. Gusto kong palitan yung aking YouTube thumbnail ng iba na mas attractive na thumbnail. So, pupunta tayo ngayon kay YT Studio. Si YT Studio is automatic na nakakonect sa inyong YouTube channel. So, ito yung aking bagong upload na video. So, para ma-edit sa thumbnail, click nyo lang siya guys. Then next, meron kayo makikitang logo ng pencil. Click nyo lang yun. Then, edit thumbnail. Tapos, custom thumbnail. Then, i-select natin yung ating bagong picture. Then, pwede tayo mag-edit dyan ng title, description. Then, save natin ito ngayon para mag-upload. Yan guys, okay na yung ating thumbnail. So, ito na yung video ko kanina. Yan na siya. Punta tayo ngayon kay YouTube kung siya ba ay nabago na. So, refresh lang natin. So, yan guys. Success ang ating pag-upload ng thumbnail. Zach, thank you sa inyong panonood. Sana nakatulong ako sa inyo kung paano maging attractive ang iyong YouTube thumbnail. Sa susunod po ulit,